Ayan mga kastudyo, luto na po. Wow. Sawan. At siyempre yung talong kanina mga kastudyo, nilagyan lang yan ng suka. Welcome back mga kastudyo to another video for today's episode po. Weekend na naman. Kaya it's grilling time. Saktong-sakto. Mayroong nagpadala sa amin ng bagong griller na pwede maging griller at pwede maging table. Kaya tingnan natin. So ito po, bagong-bago po. Wow. Mayroon pa yung logo ng Visayas Studio. Oh. Ganda nito mga studio. Yan. Mayroong stainless na griller. Yan. So dito kayo magluluto. Mag-grill. Lagay nyo to. Yan. Tamang-tama. At saka pwede kang umupo dito kumain. Bago tayo mag-start mag-grill mga kastudyo, gusto ko lang magpasalamat sa napadala nitong griller na to. Ang Grill Dada. Yan, ito po yung FB page nila. Kung gusto nyo pong magpa-customize ng griller or smoker, pang bahay o pang restaurant, message nyo lang ang Grill Dada. Maraming salamat po, busing. Ito yung ihawin natin mga kastudyo. Mayroon pong pork belly. Ayan, ang dami yan, 2 kilos. Tsaka isang buong 1 kilo na bangus, ang laki. Tsaka talong. Let's go! Luto na ito mga studio. Kaya ito. Ako yung naluto ah. Ayan mga kastudyo, luto na po. Wow. Mayroon tayo ditong sausawan. At siyempre yung talong kanina mga kastudyo, nilagyan lang yan ng suka. Tara, mga na ta. Let's go! Prepare po namin yung pagkain. So, mayroon kami dito mga sinugba. Yes. Once again, maraming salamat sa Grill Dada. Gusto nyo po mag-order, gusto nyo, ito yung page nila. Second time na po nila nagpadala sa amin ng griller. Yung una po, niluto namin doon, lechon belly. Spicy, di ba? Viral din yun, no? So, ang dami daw nag-order sa kanila, pati daw, taga-ibang bansa, mag-order. maraming salamat once again, Grill Dada. Maraming salamat po, Sir Lister. Kain tayo mga studio. Pray muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. Kain na tayo. Nung nagay-ikuha na ni sa imo susaw? Oo, dahil. Ang susawan ka di? Isaw-saw lang kausap. Dalhin na nako. Kain tayo mga studio. Yes! Sarap na Sa sarap. taon na. Meron akong bahaw dito. Kuha na nak. Kuha na iya mo, gani ribs. Oh. Sarap niya. Taguan. Meron din ditong talong. Oh. Lami ni siya nga talong kay gisugba. No. Sus, nakoy bahaw dire. Sa amin naman bagong luto. Mama kanina inagi tagot. Tagod ra ko. Kanina ako inane. Nako. Kain tayo mga studio. Wow, juicy pa mo. Yes, dami.
Ginigaw dyan niyo sinugba. Ang kubito. Pag weekend talaga mga sarap mag-grill, no? Mm. Sugba na. Family bonding ba, no? Kasi balin eh. Mm. Pag weekend lang kasi buo yung kuan ba? Family ba? Walang pasok. Kamatis no? Dami Lamig sa kamatis. tabang. Ay, nahulog yung sili mo kang. Ngayon ay bato ako mami. Shout out tanan. Shout out! Shout out kay Ma'am Gemma. Thank you for always watching, ma'am. Ako yung shout out ang la. Ito na. Ang style namin ng pagsugba hindi siya masyadong lutok. Para hindi mag-dry yung karne ba? Tapos para hindi siya tumingkas. Dami yung malasaw. Ang ganda talaga pag mayroong griller sa bahay ba. Lalo na yung griller na binigay niya. Pwede kang mag-grill doon ng baboy tapos pulutan nyo. Magbarkada, pwede doon kayo kumain ba. Habang nagluluto ba? Sayang lang kasi mainit ka sa labas ba. Mm. Pero time check po, 7:30 pa lang. Ang bilis. Minute no? Nag-api yung buko. Huwag gano'n. Kami yung dyan sinugba eh. Ano yun? Maraming salamat po talaga Grill Dada sa griller. Mas convenient yun kasi meron siyang kuan ba, mesa. Merong lalagyan din ng mga kuan, mga pagkain na lulutuin mo. Yung talong mo. Ano yung talong mo? Yari ka mama. Kamay namin, ano mama na? Kana mo? Oo, ang bangus dahil. Bangus. Grabe tingnan yung pang tamba. Wow! Mirada mo na. Atar! Taba atak, grabe oh. 1 in, man, half inches ang taba. Hindi ka alam ni. Kasi yung isang ganyan kalaki po, 1 kilo. Grabe, sobrang taba ko. Female siguro to pang. Oh, pinili yan. Pinili ko talaga yan. Marunong ka talaga pumili pa ha. Ikaw nga, napili ko eh. Kawa sa ano, kasabot sa... Sabot. O kasabot, di ka? No, biyan, tangon dito tanggok ko. Wala. Ikaw? Wala ako. Sapa. Probably this week or next week, mga anak ka sa misis. Nakita ng tayo yung kapatid niya. Excited ka na din mo. Oh. Diba? Saw-saw.
Susok ka akin. Kalami kitang bukal. Dami. Dami kayo. Dami, susok pa. Dami, ha? Yun. Sa susunod, 4 na tayong kakain pa. Hindi na tayo magkakasya sa paan. Apat. Sama, karon. Oo, 4 na karon, pero naapa sa tiyan si Bibi. Ganda ng bili natin mo. Panglimpo talaga ano? Sarap talaga yung bangus. Sarap yung bangusan, lalo na kapag sobrang taba ba. Mamayang tanghalian na ako magsabaw. Sinugba muna ako ngayon. Inihaw pala. Maya, magkuha tayo no? Nilataan. Ada. Kadalig yan ini pa. Humok na. Hinahinay lang kakap niya. Humok mo no? Humok na ba? Sige na lang yung request si Sas ani yung sinugba pa. Marami kayo ang kamatis. Hindi. Namiyan yung sawan. Marami ka nagkilaw pa. Hindi ko nalagyan ng laman sa loob kasi hindi ko kain sa panimpla rin nilagay ko sa loob. Sarap ano yun naman. Ang taba, grabe. Excuse me, ma. Ako sa please. Thank you. Okay. Shout out ka niya? Si shout out niya. Dagahan. Gila. Sige, shout out na. Shout out kay Ma'am Elona. Shout out, ma'am. Ma'am. Shout out po kay Ma'am Lovely. Shout out, ma'am Lovely. Shout out kay Ma'am Letty. Shout out Ma'am Letty. Ang rice, di sa siya mong istra. Ano pa? May istra mo sa dito. Ito. Si ma'am. Leche. Kay Ma'am Minchi, shout out. Hindi ko ni sunod na po magbaha akong classmate. Yan ako ma. Kuan tanan. Ako nga classmate kadaghan man. Sunod na lang ako pa. Ang lisa. Hindi kasabot sila. Dito ko kalimut sa ko English.
Yung lami kayo magtilaw yun. Sarap talaga ang kuan. Dumi eh. Yun na po mga studio, naubos na yung bahaw ko. Once again, maraming salamat, Grill Dada. Maraming salamat po, Sir Lester. So hanggang dito lang kami mga studio. Grabe, na-enjoy kami sa aming weekend today. Sinugba overload. Excuse me po, gusto ko mo. Ikaw sa istorya mo. Sakay ko bugtik. Bugtik na ka? Busog na busog po si Sax. Yan, maaga po siya gumising ngayon. Naglaro lang sa labas. May BM kami nagising, nag-ready ba? Pero nabutan pa rin kami ng init. So hanggang sa sunod po na video, maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Bye!